Hi guys! So ngayon, dumating na yung aming in-order na welding machine sa Lazada. Actually, ang bilis mga 3 days lang. Dumating na siya. Tignan natin kung ano yung mga laman. Ngayon, we will do unboxing. Tignan natin kung ano yung mga laman. And after siguro susunod, testingin natin. So ito ay yung bagong inverter na welding machine. Pero ngayon ko lang nakita tong ganitong mahal yung mga inverter. Pero ngayon dahil nga sa mga marami na yung made in China na kumbaga na-improve na yung technology at saka dumadami na rin yung nagshi-shift sa inverter, kaya medyo nagmumura na siya. Tsaka maganda itong inverter na to kasi matipid sa kuryente at saka pwede siyang i-plug sa outlet lang. Hindi mo na kailangan ng separate na supply na power na direkta sa main switch. So ito, tingnan natin kung ano yung mga laman. So yan, ito yung electrode holder, yung sa positive nilagay. Ito yung kanyang pang clamp, yung sa negative. So, pala yung may kasama siyang yung brush tsaka yung pamukpok panlinis kapag ka dun sa welded part. May strap para sa pag binubuhat siya, para ito pwede mong dalhin kahit na buhatin mo, sasabit mo lang sa balikat mo, kahit na sa mga matataas na lugar pwede mo siyang dalhin. Hindi katulad dati na bibigat ang lalaki ng mga welding machine. Yan. So, yung power cord niya, ito, bilog siya na 2-prong. So, meron siyang fan. Ito naman yung sa front niya. DC inverter. So ito yung para sa hanggang MMA 250. So I think siguro this is 250 ampere. At sa ilalim, tingnan natin yung specification ng ano. So yan. Volts, 200, so yun nga, 250 ampere. So ito naman, mayroon siyang kasama welding helmet, salamin. Nalagay dito. So yun yung inverter na welding machine, maliit lang siya. Susunod na video, tetestingin natin. Ayun guys, tetestingin natin yung welding machine. Gumagana kung pwede. So ito yung aking unang trial dito sa Sampayan. Ilagay natin ito. So ito yung bagong inverter na to, diretso lang sa outlet.
Red. So, ano natin? Ayun, magana naman. Ilaw ba? Set mo sa Ilan ba? testing sa 80. 80? Set natin sa 80 milliampere.